si Ami, taga Sulup, Davao del Sur. I'm Ami from Suluk, Davao del Sur. Suking tigpaminaw sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. I'm always listening to your program, Stagnant of Your Life. Misuwat ko sa inyo ang Sibianan Dulanday. I wrote my letter to your station, Nolanday. Arong kakuha ang pagtulunan sa uban. Yes, I want to, yes, my stories are a lot of listen classes in Chekora. Tungod sa kapait sa panahon, wala ko kapadayon sa kong pagtungha sa kolehiyo. Because, you know, my situation is very hard. It's very difficult. My goodness, really, Papa. Nakadesisyon kong musulod isip kasambahay din sa Davao City. I decide to enter the job. Yes, that's what we call social helper. Ang akong mga amo nagpuyo sa Kabantian, Davao City. My bosses is living in Kabantian, Davao City. O galipay ko kay buutan kayo si Kuya Tasyo o si Ate Mina. And I'm very happy because my boss Tasio and his wife Mina, very kind. Palangga kay ko nila. Yes, exactly. Ako'y nagbantay silang usakana kasi Jennifer. Yes, I'm like a bodyguard, jail warden, like that. His daughter, Jennifer. Jennifer, where are you, Jennifer? O sa ding kibilitaan ko na lang ang eskwela ko. Dito ka nalipay pag-ayo. Yay! Apan dito po nagsugod. Kining kapnod sa kong kinabuhi. But I sad to say, this is the story of the start of my life. O gini! And this is Ano ito po? Makaming Nagasa! Jennifer! Asan naman ito nga? Jennifer! Asa ba ang imong agi mo nga ti Ami among istusyahon si mong mama? Dapat sila sa magpapan, magtatay na ko ni mo pan, Manolo! Kung kayo ba yung kinamong ipangayo na? Ikaw po na ba yung kuwan? Ikaw po itong kinagod ng lobi. Para lang na ba... Usa ba na ako asawa galuya? Oo, sa Martasyo. Istorya akong ginato ang atong yaya. Tawag ako sa dito. Ay, dala ko yung kuya, ate. Pagmantay na ito Bronson kay bata pa darit na. Kuya. Ayaw nagdula nagbalay-balay. Kaya delikado. Agay po! Kitantag na paliwata! Abi, dali sa istorya akong kanamo si mong ate. Kuya, mutan na gano'n gano'n nila. No, sa nila si ate, kuya. Naglalis may gabi, sige tanaw, gigalway pa kung gusto mo tawag ng basketball.
Ingnan na nga mo eskwela sa karong abre. Oh, kanang kuan. May eskwela ko karong Abril T. Abre, bungol. Abril karong Abril klase T. Abre ba? Abre tayo dito. Abre tayo dito. Karong nga istorya ka din yan. Amin. Asa man T. Lagi ko ni mo T. Wala naman ka. Nung eskwela ka karong April. Eskwela ko T. Karong Abril klase. April. Ang sarili klase na lang. Magsuko na yung klase na ni April. Ha? Hindi ko nag-ingon ninyo nga, abre, bungol mo, abre tayo dito. Abre tayo dito. Abre, sirado, adam, pagka... Kuya, mura lang yung katong gada ka na sa abre tayo dito. Mura kang si Kuan na. Si Ilman. Abi na sa amin. Gusto na mo kung pa-eskwela ka, magtinarong ka. Lagi kuya. Kuya, sa'yo lagi na katuslingan niya, kuya. Ayun na pandamay niya, kay ginahan pa ko din eh. Pa-eskwela ba? Gani, kabalo na gani ko siya. Gusto na ko ikaw maingon, ako may minul, sige gusto niya. Sana mali. Kuya, lagi kuya ate. Pero, dili ba gusto nga maguyab-uyab ka kay kinanglang mo lampos kasi mong patunga. Hindi mo kayo na ako si Frank Mangud. Malanganin ko to ni Frank ba? Malanga. Hindi kayo ko mag-ball kayo magsige naman nagapahapa. Kailan ka na ni Frank kuya? Ay, Frank Caballero ba? Maulog eh. Ayun na pag-igunadan. Dili ko gusto. Dili ko gusto nga na maguyab din mo, ha? Mogani. Amin ha, pagtarong og eskwela jud. Magtarong lagi ko ate. Ate, nasa... Ano ko isulti sa mga ate nga? Huwag kayo vitamins ate. Luya lagi ka kayo ate. Matulog na ka ate. Buta ka? Sama na. Baw na, sige pagtanaw di galwa, nabilar na. Nagluya na, bura nagibutok. At marali tambalo. Okay, makabusog. Amiga ni Sudas akong kuwan. Maglagot ko na akong subject na maglagot ko akong subject na ko nga math ba? Isang kayo oy. Kanang zebra ba? Kanang algebra. Sino yung pangalan ni mo, amiga? Soy, akong pangalan. Hi, Soy. Ako dahil si Ana. Ami. Soy, Ami. Soy, mutala ko siya na maestro just because Soy, yung sigog boys, sige padudi sa tuwa rin, Soy. Kaya si Kuan, si Robert. Ikaw gino, maldata ka talaga. Sabihin na lang na, uy, nakisulti ni mo ba? O sa Mansoy. I want your money, your daddy, now, chill. Uy, gusto ka mo disco? Ay, kalaguan. Gusto ka mo disco? O sige. Ano, kasi kaswit na rin ba na aning nasuglan siguro niya siya. Hoy, may gaya si Kuan sa punuan sa Balite, amiga. Ang sanay. Sa'yo mo kayo din nakamata ba? Uy, ganang na-disco niya ba? Asaman. Dito sa may... Ayaw sa may gira-giraan ang ba? Lagi disco, mag-disco taon niya. Sige na, kuyo. So, na ko na pagipalit ni Kuya ka sapatos. Pan, compost shoes. Gusto ka ato, Soy. Nakasalaw ko na ko, Soy. Malangin siya kasi mong amo. Manangit lang ko, Soy, sa kong kuhan, akong amo, ha? Sabay lang ko takoy, pero ma-enjoy na to. Ang mga tataguan.
Das may indangan na disco niya. Sige, sige, di sa may mabuhay, banda. Oo, diha. Sige, tabangin po ko palangan ni Kuya Soy. Kuya. Kuya. Ay, Kuya, manangin ako ni mo, Kuya, maate. Manangin ako ni yung duha, ate. Asa man day kami? Kunya gabi, imang good ba kayo? Naman ko'y disco di sa kuan, good. Naman ko'y disco. Ate, pamina pa good mo, ate? ay. Pandamay nila palapanan. Action kong kabalatan eh. Apalapanan eh. Mo action ba? Mulumpat-lumpat ka na. Abaw. Abaw Ate. nila palapanan eh. Mulumpat-lumpat ka na. Nakibot ko ba? Nakibot ko. Nakibot akong kibot. Asa naman ako kasawa din eh. Oh, asa man day kamato? Naman ko'y disco di sa ako, di sa may indangan, ate, Kuya ba? Walang, gusto na ko mo disco, Kuya, kay dukay-dukay na po ka disco, good. Mudis ko yung ka. Ay, dili. Asa nilalangi ka ni ko? Pero dili ko doon tako, hagad mo ko sa akong classmate nga si Soy. Ay mo sabay kay ka di ay. Ay, kapoy kay Kuya, oy, sa'yo pa kay kumata. Nakalas 4 kumata. Ulag-lagod po ka palag sa pagbaytayin para po di po ka Okay ra ni mo, Kuya. sa balay. Ay, ate, okay ra ni mo, ate. Nagtanga rin ni si ate, oy. Ate. Kanang abi, pagsayo lang uli ha? Muna mudis ko bulik sa'yo, mapay pagsunod sa'yo. Pauliw na di mo. Dili ba, mas magkiyat-kiyat rin na dito. Naabay mag-disco mo po yun. Paso po ka kita nag-disco nga naglingkod na nagbihoy sa dapin. Gawas na siguro anong pakay na kayo. Gawas na ka nag-ibulagan sa diskuhan. Sige na. Dito ba yata nag-meet sa una, alam sa sako ha? Tipog na ko ano mga igala. Sugot na lang, Kuya, ba? Laban na kay kumulo sa inyong doon, eh. Kuya. Sa mag-ibato ka dili. Dili lang siguro ko, Kuya, oy. Hoy! Tara na! Soy! Kung pa na lang dito kay Sir kay Tanawa, pagkakagugmok ni Bayana mo, way padudlay. Ano siya, uyab? Dili maka-storya na yung uyab siya. Kito ka naman siya, uyab dito nga. Ilonggo. Kuya, umanan ako si Kuan, kuya si Ami! Ate! Aw, sige. Kanang ayaw biya mo pagkiyat-kiyat dito ha? Bantay lang jud mo. Dili lagi ati, oy, manayaw rami. Ay, mayo mo pagdaladala ko yan. Pwede ko gusto na. Kasi rami na uyab, si Soy rami na uyab, ate. Kuya. Wala na, oy! Break! Ni-break na ko niya! Wala na kaya mo, Soy. Naabo na tabayot mo itong akurat! Huwag na Sige na. Sige na, magkita na tayo nito, Soy, ha? Ay, karon na mamula ka. Tara na. Kuya, mga yung takong dos ni mo, Kuya, bi, papayta kong katong babulgang mabasuka ba? Ayan. Ana, palit na lang itong mabugam nga pang-lipstick para mapuwan. Mapuwa po na yung mga abin. Sige, kaya salamat, Kuya. Ay, kapihan na daan niyo! Ay, muli. Kani. Wala brother Louie, diya?
Eh, magaling ka sinati, Soy! Nasa bang ka? Soy, nasa bang ka, Soy? Pakinom ko sa kong boyfriend si John! Pakinom ko sa kong pahatag siya ka sapatos! Man mo, Soy, ay lagi patonto lagi, Soy, ay lagi patonto, Soy. Bakit ko kinarin sila? Hindi, nagputor-putor sila dito sa kwa siya lisensya! Sige naman, Uy, sige Asa naman. mga kitang-putor ka na ikampiyada, ikampya-kampya! Ayaw na lang ko ano din! Sige, Soy, sige, Soy. Oh, good! Can you see? Brother, mini. Ika, pwede mag-isayo, Mika? Sure, why not? Ayaw kong sayawa, kailangan ko yung kuya. Baka may nag-break dyan. Sige, kami naman ayaw, Soy. Sino pangalan ni Mugang? Ami. Mo ba? Oo. Ani? Butchoy na eh. Butchok? Butchoy. Butchoy. Choy, achoy. Kamu lang ba? Kami rin rin makita siguro rin. Malang ako na. Harami. Di, namang ko'y lamisa, gikuan, 500 po ito ba? Okay, kauban nito? Apoy na lang dito tayo, pamila may sapon. Oh, tara. Tara. Kamu lang sa usayaw pa ko diri. Uy, ganun ako. Sige, Soy. Taga-asa rin ka? Taga diha lang lang, taga Kabantian. Tama, Emily Holmes mo? Dili, kaubos gamay. Kilid sa Emily Holmes. Mo ba? Ikaw, sa'yo ngalan ni mo? Butchoy. Choy na. Choy, taga saan ka, Choy? Choy, Choy. Yun yung sa mga tirada na, Choy. Nasuko ka? Wala, uy, nga naman. Choy, asan ka na po yun? Dinapita di ay sa buhangin. Choy. Taga-kuhan lang ko. Hindi ako sa Mahayag, Bunawan. Mutol namin dito. Kapo kaya giyan dyan, no? Kay ngit-ngit. Oo. Mahayag ba ka na? Ngit-ngit lagi. Kasi makita na si Muyab diri, ha? Wala kayo uyab po, ikaw ba? Sige, kaya dalitan niya kay Gandagway. Masig na kayo iyab niya dapan. Wala, uy. Ikaw ba? Taro ba? Wala lagi ko uyab. Lagi nga nung kauyab ako nga. Ay, ba't sige pa dyan, Zin? Ikaw no. Alam sa sweet music! Usa daw? Napagaw naman ang announcement di ay. Sweet music daw. Usa rin siya, Brad? Saan yung dito sa nata? Sayo ta? Okay lang. Ay, mo siguro kayo musayaw tagway sunata. Tara. Maulo mo ko, Choy. Uy. Eh, ikaw lang, ami ako'y bahala ni. Music ka ni. Choy, mutana ko ni mo, Choy. Nananda kag tubig, Choy. Kinag-deliver kag tubig, no? Sahay, sila naman. Napamagod na ko, ano? Napamagod na kabutang na ko, no? Living, oh. Napay living din na kabutang, oh. Living water tank. Pilit pa na yung sticker. Ba't dali ba? Sayo na to ba? Sige, muli na ba may dayon si Kay? Kung ate Lagi ito ako'y bahala ni mo. Sige, living. Much trouble. She makes them all seem right. I can make up excuses. Ako sa mga Joy. Dali lang. Ano ba yung budiga di sa ko? Ano? Dapaw kayo ni Dri, kaya dagang kayo mga humay Dri nga. Dito sa may purok, dali. Ako saan ka di sa may purok? Eh, Ay, taluyo ta ni ang Wiki. taon niya ako ito ni Soy ba? Di lagi ako ni Bala, gingnan ako to. Saan kausaran niyo? Sigundahan pa nato ni. Saan, ikaw ba? Dili ba mas mayam ginang manigur. Kulbaan mo kung ginani. Kulbaan mo kung ginani. Choy, basta kausa dapat duhaon gid para di ko mabungol. Hindi buong na to, hindi ka mabungog. Taliki. Makulpaan lagi ko. Kasi na mo agibaw, dahanan biya ni Dirio. Hilig juga kag mga ninja mo, ba? Busy lagi kayo ng dala. Nakikuhan ba na may... Tama sila tanan sa diskuhan. Diba? Pagkaro ba? Ikaw ba? How juga kag mga inanas, hindi kasi lagi dala diri, no? Ay, karoon na galing ko kay ngani, galing ko ba? Pero ako na yung istorya Asa mga tao? Asa mga tao? Sa dito sa diskuhan. Busy ka sila di. Dili ta pabor kay tek na ba? Joy, karuha. Ay, pwede
Dili ni mo agi ni mo agi motor. Oh, nagistutong. Agi na na guna. Oo, tali na po niya agi. Sinunod naman to. Ano ba yung angkas lain? Wala na. Madlok ko bong. Lagi, dali na. Di mo agi sikyo dili, nagkaroon sikyo mo agi dili. Agi si Alvin Trangiya. Awa. Tayo mo doon dala tutungan na to. Madlok lagi ko. Sakuro! Ay! Usa? Buntis ka? Puti ha! Lipiyaw ko ang nagapiyaw ko te! Ako sa may balak ni Morondo. Panagutan ako na sa... Sa panagutan, sa may makaot mo anak. Hindi na ba? Gasailin mga ko, trabaho ko sa gingan. Ito. Taon ba ko nagtabuban lagi siguro ko sa yanin din. Kuya, kahit saan man maulaw na nung naamig dire. Panagutan makakunay mo. Butchoy. Panagutan di ka. Sige daw, wala ta sa gawa sa amin daw. Ikaw, amin, kaya nada ka na mo ka magtinarabis ko. Kasayang ni mo ba't sa akin, butan pa naman ka. Kuya nga, ati, masailawan yung kayo ko sa tanan ako na buwan. Diyo, ati, Wala saan tayo man. mo adra ami. Saan malamig magkukayo, ati. Kailan yung katong motsay. Kato si Michael, wak ka nailan, pero kato si motsay, nailan yung ka. Sige. Pero kung paminaw sa ay, kung isuka na ka ng tawa na balik ba yan din niya? Sige, ate. Bumalik ko, ate. Kung biyaan ko rin niya. Expected mo yung biyaan ko rin niya, ate. Kaya mailan ba sa mga lihok? Oh, ami oh. May 5,000 oh. Salamat kayo, ate. Salamat Pag-amping kayo. biya ha? Salamat kayo, ate. Salamat Mga anak, ampingin po. Lagi din po, ate. Magbulag meron, bumalik na ko dito, ha? Kuya. Hupok na nagkabot, Chay. Ano ang puso ko? Paano ang puso ko? Hindi ang tao na namin dali. Sige, ayaw sige kuwaya. Agay. Sige kagkaring ka. Ayaw ko ginanapag surya. Kaya ka kitagaan, binunugyo nila yung pagkaon. Mudawat ka pagkaon na totohana, no? Okay, wala ba may gimilan yung pagkaon nila. Luwi na kaya ba nila. Ultimo noodles ka rin, bigay yung kakaon nila. Tara yung anak niya. Nausa Sila na na. mamilok. Nausa naman akong... Tanawa. Nagusa ka na rin. Wala tanawa itong anak. Wakay pulos. Kaya kita baka Kay pulos. Kay pulos. Bulag ka, bulag ka. Magigbulag mo. Adili. Ayaw ko rin ako. Bulagan ko rin mo. Dili lang ko bulag nito. Ayaw ko bulag-bulag. Ayaw ko katatag bulag.
ba ron? Iupsan ako niya kung itanong DVD. Kuya, ate. Syugin sa mana. Dali-dali siya, may tanawag daw. Agay. Gikulata ko na kung mana, ate, kuya. Tabangin ko. Paudan na, dali-dali. Tabangin ko. Kaya dalawa kay ko ganin. Nagsupa ko na yung mga gusto, ate, kuya. Paudan mo yun. Pero sige na, wala tayo mabuhat. Bukas ko si mong bilan, kuya. Sige na, ganyan mo ka atin, padamay ka. Mau na mo igot sa mo. Sige, hilom na kami. Hinayay mo tingog na masuya ko. May gusto ko talaga to si Jeffrey. Si Jeffrey kutang na ako dato. Kaya maligaw pa ko to kaya kamay mo gitara. Butan bag yun. Wala ko gingon ni mo, kanan sikuan. Ilong saoy! Natawtawa na si Butchoy. Huwag yun ito klaro na trabaho to kay Arvin. Kay Boss Arvin sa una. Wala ko pakyas ko na Ito ito. po ninakuyag sa ko si Talong po. Alanganin po kong talong. Dahil maglakot yung ko atong talong ni Tamol kay mong libog ko. Ayaw, saan mo na di mo ron? Madawata na lang kong balik ni Kuya. Ay, napabaday may mabuhat. Yabusan pa ka. Di nagyogo mo usap. Kasi madawato na tuloy dili. Wala tayo mahimo. Sige, dawato na. Sige, dawato na lang ka na mo. Wala man may mahibo. O, sa koron. Makaluluoy kay Kunulanday. Ginakulata lang ko ni Butchoy. O nibiya na lang ko. Kay Luoy nga mong anak. May nalaking buutan yun ang akong mga amo. Gidawat ko nila pagbalik. Nakarealize ko nga di gidangay mo supak. Daghang kay salamat sa inyong higayon and more power. Jesuat magtatampo. Amen. Iyak ang aking pusong nag